Gagawa po tayo ng black rice coffee. 완전히 스트레스. 얌전히 있었어요. 요즘은 몰랐어요. 시작은 못하긴 했지만 많이 버티고 있으니까 너무 걱정하지 마세요. 감사합니다. 오래 살았어요, 여기? 인산적인 Smells good. 이거 드시는 거예요? 이거 어디서 났어? 그리고 했었죠. 너무 진짜 빨리 먹어. 오늘도 게임 먹었어요. 외국에 가봤어요. 처음 봤어요. Ano lang? Medium lang ba? Medium ang kalayo niya. Humot na, humot. 왜 한국에 있어? 근데 제가 앞으로 그릴 것 같아서 그러는데 그냥 나눠 먹어? Right, i-test natin kung crunchy na. Yon ay sabi ng asawa ko, tama na. Siya kasi magaling dito eh. Okay na. Crunchy na siya. Okay. 불렀어. 아니, 이번엔 진짜인데. 내 생각 뭐 했는데? At mamaya po pag malamig na siya, gagamitan po natin ng coffee grinder. Yan. Ilagay po natin dito mamaya sa loob. Tsaka i-grind natin siya. Okay.
palamigin po natin to. So tandaan po niyo pag crunchy na ang rice, yun ay pwede na. Alam niyo palaging ginagawa to ng misis ko eh. It's my first time lang na ako ang gumawa. Marami pong nagsasabi na yung coffee rice o rice coffee ay magaling doon sa may mga acid reflux. Mga acid reflux. Bawal ang kape. Ang rice coffee daw ay hindi bawal. Kaya matagal ko na ginagamit to. May acid reflux ako pero palagi ako nagkakape. Gamit itong rice coffee. Tulak rice din natin. Alright, pinapalamig po natin.